Magandang gabi. And we're here, nasa boarding house na tayo ngayon. Yes. And yung boarding house ko dito, kakauwi lang natin. And it's already 6 in the evening. It's been a long day. And it's been our third vlog. And I'm excited to share it to you, my day today. So, i-share sa inyo kung ano nangyari sa araw natin today. And I hope you will learn something. And share ko lang yung field work ko today. Maulan na araw. Pero natapos din at naging successful yung activity. Siya lang guys. Salamat sa mga nanonood. Nag-increase na tayo. Maabot na siguro tayo ng 20 viewers. I hope sana may mag-subscribe na. Mag-follow slowly, no, sa journey natin. Journey with me. Kung first time nyo napanood tong vlog na to, guys, journey with me sa life ko at sa work ko. And hopefully, you will learn something. At, you know, yun lang gusto ko mangyari sa vlog na to, guys. Gusto ko lang i-share sa inyo. This is the third vlog. And, yan, gano'n nangyari sa atin for today sa work natin, sa bagong work. So, yun lang, guys. Enjoy and have a great day. God bless po sa inyong lahat. Hatag ko na mo ang pagkat ng lamin. Gabi na sa aming kinabuhi. Salamat mo sa mga grasya na tauan sa hangin sa tubig. Maulan dito today. And punta tayo dito sa Barangay San Ramon. Nasa field tayo. Wala tayong office work. Kasi magkakaroon tayo ng family development session with Ma'am Argelo dito sa work natin today. Good morning sa inyong lahat, tachycardia. Abag sa inyuhang income para mo mulang kupon mo. Ganahin mo mabilin mga pobre. Mo ganin na makining program. Sa kami sa ulan. Sa amin kinagawan. Ganina rauwan dito. Tapos mag-picture kami sa picturean ko muna guys. Bye. Good morning! Dito tayo ngayon sa community. Kakaroon ng FDS Family Development Session. Yun. Good morning sa inyong lahat. Required po sila today magkaroon naman ng FDS or Family Development Session. Tapos yung ID rin nila, required na ID. Hawak yung papel na may pangalan nila doon, nakasulat yung name nila, tapos yung barangay nila. So yan yung ginagawa natin today. Wala na araw today guys. Ngayon papunta tayo sa ating FDS. Nasa field tayo ngayon, field of work. Yan. Papunta dito sa Barangay San Ramon. With the FDS. Pay lunch. Lunch time. Welcome to my vlog. Bilin. Mami Bilin, the veterans. The veterans here. Argelo. Mamuing. Rock and roll. Rock and roll to the world. Sound Jumay. Beef o baka? Dapat yung manok. Ganito kami dito guys. Mamilin, say hi. Hi. Cute kayo, no? Si Ma'am Kuan, Annalisa. Hi guys. Bye. Don't forget to like and subscribe.
Guys, lagi. Ano ba sa vlog? Don't forget to like and subscribe. Tao. Kita mo ko. Ha? Tanaw mo ko. Umuwing. Macho. Follow my YouTube channel, ma'am. Nag-vlog. Tachycardia. Ma'am. Oo, akong ipalo. Si ma'am. Among kuan. Math leader. Guys. Modilo. May kayo mo discuss og kuan. FDS. May kayo. Well trained from kuan sa Cebu. Cebu man gikan lagi. Bye guys. Bye. Ma'am, bye ma'am. Ma'am Bilin, bye. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo sa short videos. No technicalities ng editing kasi nga bago pa tayo sa vlogging. Yun lang gusto ko lang i-share yung araw ko today. And have a great day everyone. Good night and God bless you all.